FM Dagupan po nagatid po ng emosyonal na Mother's Day surprise para po sa ating idol ko si Nanay Promo. Alamin po natin, kilalanin natin mga napili po natin. Nahandugan po ng isang sorpresa sa good news ni Idol Ruru Hugotero. Isang espesyal at punong-puno ng emosyon na selebrasyon ng Mother's Day ang inihatid ng IFM Dagupan sa pamamagitan ng idol ko si Nanay Promo. Pinangunahan ito ng 104.7 IFM Dagupan kasama ang Mommy's Kitchenette, Mills Printing Services, Jill's Static Works and Spa at Highlands Flower Shop Dagupan. Mula sa mga kalahok na nagbahagi ng taus-pusong kwento at mensahe ng sakripisyo, inspirasyon at walang kapantay na pagmamahal ng isang ina online, personal na tinugo ng IFM Dagupan team na nag-alas secret delivery crew ang kani-kanilang tahanan upang hihatid ang kanilang premyo. 10 maswerteng kaluhok ang hinandugan ng gift certificates, masasarap na pagkain, IFM t-shirts at mga bulaklak. Kabilang sa mga nakakuha ng papremyo para sa kanilang ina ay sina Rosenda Hicayo, Rosalie Agosto Bonzo, Neneve de Guzman, Joan Clauna, Marie Sistina, CJ Cornell, Althea Molina, Elena Junio, Lea Martin at Neil Christine Sabadisto. Laking pasasalamat naman ng mga nagwagi sa IFM Dagupan na patuloy na nagpapasaya at nagbibigay pugay sa mga tunay na bayani ng tahanan, ang ating mga nanay. Samantala, asahan na ang IFM Dagupan sa paghahatid ng mga programang hindi lang nagbibigay aliw kundi nag-uugnay rin sa puso ng bawat tagapakinig. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.